Hello, Lolo, bigyan ko ng shout out.
Shout out 1 million in the house. Ay siya makita niyo sa likod mga ano yan. Uniform namin sa action.
Mega mega love shout out 2 million in the house. Thank you for viewing. Ano yan? Yung ang gamit ko. Yan si Kuya Luna ng Laguna. Hello, good morning. Hindi pa ko nakapag-diary kay YT kaya yun yung gamit ko. Dati pinapalibo.
Malamig na eh. Ay, naku!
Media like shout out isang viewer. Wow, Samira Vlog, what's out?
agad. Thank you. Hello. Good morning. Halo, kami ba? Wow, mega love shout out to viewers in the house. 2,000 in the house. Samara vlog. Tusok agad. Tusok daw niya ako. Natusok daw niya ako.
pag in-upload na siya, no, wala na yung ano, yung music. Sayaw bisag way ligo, asok karap. Sayaw pinabihagay, asok karap. Tap, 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 minsan kasi pag ano na siya, pag in-upload sa Marinya Vlog, nawala na yung ano niya, yung boses. Kain tayo, papasok ng mga 7:30, papasok na sa trabaho. Hindi ko pa tingnan ko nga uli mamaya. Ano lang nakalagay kasi doon mga nan tapos copyright ganun. Binura ko lang yung dalawang copyright doon. Dinilit ko. Tapos anong gawin ko doon pag may nakalagay na ganyan? Sa Marinya Vlog. Kain tayo, guys. Mababa pa yung ano, watch hour, ano pa lang? 31 pa lang. Paano ba magpataas ng ganyan? Patay tayo dyan, pag hindi mo alam lahat yan, pasikot-sikot, disgrasya yung puyat mo. Sayang yung manunulog mo dyan. Oo nga matakaw sa load, 140, yung sa 140, din abutan ng isang linggo. Marami pa na pasikot-sikot yan, pag hindi mo alam yan, itigil mo na, back out ka na. Sayang yung pera mo, mauubusan ka na dyan. Puyat mo pa. Kasi, madali kailangan yan. May pag-sugar ako, ako meron pang tawag video. Sige. PM mo na lang naman. Diyan naman yung ano ko. Baka masaya na yung puyat mo dyan sa pera mo. Ang dami pang paano yan. Dahil pa si Chico ng video. Ang dami nga. Itigil mo na yan. Dahil ko lang sa'yo. Sayang yung pera mo. Hindi basta important. Nag-enjoy lang. Ibili mo na yung ulang. Ibili mo na ng ulang yung ano yan. Pinapadload mo sa malaki na. Uyak pa. Dahil si Gana Alaudo, kung ano-anong ginagawa, magpaprang sila, tapos paligo, tapos maglalaba, maglilinis siya ng kutsi. Ibig na rin yung bata, babae din, bata pa, mayaman na. Pinaulangan siya sa Dubai na ito, yung malaking mansyon sa tatay na ito. Tira. Ito, laki ng milyonis ng buwan-buwan ni Gana Alaudo eh. Yung mistisang ano, bukal. Pilipina ko na rin. Sabi niya, pag data ka lang talaga, magastos talaga. Yung sasahurin ko dito sa construction, punta lang sa load, wala. Pero kung
enjoyment naman, gusto mo, okay yun. At least, may memories ka, oo nga. Wala rin. Kaya, Iba, nagpa-vlog ng ano, nagbibigay ng pagkain, sa mga tatanda, tulong. Iba, nagpa-vlog ng motor, magkano, saan lugar. Pero sige, sila ng 90,000 sa buwan. mabuti pa rin yun. Uli yung tira mo. Ang dami pala kasi kung sino ito, napapansin ko. Ang dami nga, tapos puyat. Akala ko 1,000 lang, tapos hindi pa yung mga Di ba, nakita mo ako minsan alas 2, gising na ako. Tulog ako minsan alas 10. Baka may kasampuan sa loob yan. Hindi na lang sisingilin, baka may sa loob niya. Yung iba naman kasi talaga ganyan, puyat talaga, may puyat. Tapos, Ayun yung may pira. tiyaga, yan, Yun yun. yung may tira na walang trabaho. May mga kamag-anak sa abroad, nakisama. Noong iba kasi, ibang lugar ng sinuhan, nag-vlog sila. Hmm. Nung wala kang trabaho, saan lugar ka nag-vlog? Ako, cute. Yung, nagpa-prank sila doon sa ano. O kasi may mga kamag-anak din may pira-pira. Hmm. Eh ikaw, construction worker lang din tayo dito. Hirap tayo, ipinasok mo pa yan. Eh, baka wala ka nang may padalas na mo, papadala ka, 200 na lang. Oo. Huwag ka susuko, magbubunga din yan. Pinaghirapan mo. Oo. Salamat, nakatawa ng puso. Ako, yun, napula ka pa. Eh naman ito, Oo. eh. Ang comment. Sabi mo, sa inyo ka mo, walang problema kasi may sumusuporta sa inyong pera. Nasabol siya. Dito, isang construction worker lamang na 400 lang ng isang araw, hindi libre, plus kakainan ko pa. O sige kung ano sa nila. Mayroon pang nanay ko nagagamot. O, sige kung anong sadisyo nila dyan. Eh, yung loan ko kamo, anong magkano matira sa akin? O, yung sadisyo nila kung yung ano na, payo nila, kung anong masasagot yan. Narinig mo, Miss Samira vlog yung, sa Marinya vlog yung sabi ni Kuya Lina. Mabuti sana kung tulungan kanila na bayaran mo lang pag kayo nakatangat na. Yung iba kasi may pocket wifi yan, yung PLDT, naka-internet. Oo, yun sila. Alam mo, wala kami Dito, dyan sana sila, may wifi na dito. Ano? Magkukunik ka lang, Ipon mo lang yung wifi, tapos meron ako dito. password. PC. So, wala dyan sirit eh. Kaya lang magwala-wala dito. Mahina rin yan. Kami nga, kinaya namin kahit overwork na kami dito sa abroad. Kaya mo yan. Oo, dinaya nyo, kasi alam nyo bakit? Sumasagot mo. Malaki sahod nyo. Malaki sahod nyo eh. Kaya nyo. O yung nakaharap nyo dyan, pati ako, 400 lang isang araw namin. Plus yung aming nanay, may sakit, pinapadalahan pa. Kapatid sige. sa YT. Tsaga lang talaga Pag eh. nakahanap ka ng true friends sa YT, pagtutulungan ka nila, umangat, gaya ko ngayon. Ngayon pa lang, tulungan nyo na ito kasama ko para umangat. Kasi, ano yan eh, 400 lang isang araw niya. Napatawa siya, 400 lang isang araw namin dito. Totoo yung sinasabi ni Kuya Lina. Na mayroong sakit. Pagkatapos ngayon, yung 400 isang araw, babawasan pa namin ang pagkain yan. Load. Paano ngayon, pagkain, kas load, kas gamot, mas magulang namin. Magkano na lang matitira? Sa load na lang. Kung minsan nag-ulam na lang kami dito ng bagoong. Kayong mga FW, malalaki yung sahod nyo. At libre kayo dyan, hindi nyo puyat lang ang inyo dyan kasi sa wifi, kung may diskarte kayo, maka-wifi kayo sa amo nyo eh. Libre na. Kung puyat lang sana, walang problema, walang babayaran. Narinig ko. Sabi niya, lalim ng hugot ni Kuya. Ganun yan siya. Diba, sa totoo lang. Ganun yan si, Mr. Marinyag. Lalong-lalo na. Parang payo lang din yan sa akin. Lalong-lalo na, Ganyan. hindi ko linalahat na mga OFW na masasamang ugali. Yung iba lang dyan. Unang-una, dito sa Pilipinas, hirap na hirap. Lumalapit sa mga kamag-anak na hirap na hirap. Nang matulungan na, nakaalis na, wala na, iba nang inalubilo. Tabang ng pagpansin. Nagbago na. Kasi may siya dati yung Hindi na niya alam yung asawa niya na siya nagsimula.
kaalis lang ano, ibang bansa. Pinalimutan na siya kaya yan na may malalim yung hugot niya. Ako, may natutulungan na ako OFW. Pero, hindi ako saludo. Ginamit lang ako. Kapag-anak ko pa. Natutulungan ko. Iba na ngayon ang umangat lang. Yes. Iba na ang hinahalubilo. Yung may mga pera. O sabi niya, yap, okay lang naman yan, makinig tayo, both sides. Hihi. Sana kayong mga OFW na naghirap sa Pilipinas kung sinong tumulong sa inyo na daw kayo alis. Lingon ninyo naman. Hindi yung ag-iba dyan. Yan kuminsan, nakaalis. O kumustahin ko, hindi na mag-reply, natatakot. Kasi baka uutangan. Baka uutangan. Hindi na mag-reply. Takot utangan. Pero hindi naman mangungutang. Pwede namang mangumusta na hindi naman babanggitan ng utang. Ang iba kasi pag nangungumusta, pag takot pag sumagot kasi kasunod noon utang na. Pero okay lang yan kung ako yung W na nangumusta tapos utang na. Lalo na yung tao na nakatulong sa akin, yun ay hindi ko makakalimutan. Talagang papadatan ko ng sobra-sobra pa kasi iniisip ko na hindi ako makakaalis Kuya hindi dahil sa kanila. Yung ibang napakaalis na mga balasubas. Pa-shoutout naman kay Kuya, huwag po mag-alala, maging okay din lahat. Shoutout kay Kuya Lina Prondicio. Ako, kape-kape lang, wala pang... Shoutout mo daw siya, Kuya Lina, sa Marinya Vlog. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout kay Miss Samarinia Vlog, siya yung sumasagot sa mga tanong, mga paiba. Click mo yung share. Kaya, kayong mga OFW na umangat kaya kayo sa buhay, na nanggagaling kayo sa hirap, huwag kayong kumalimot sa pinanggalingan nyo. Tandaan mo yan. Kasi yan yung paraan ng Panginoon upang kayo'y makaalis at Saan yan makikita, Miss Samarinia? Yung iba, may asawa dito sa Pilipinas. Pagdating sa ibang bansa, nagkaroon na ng ibang lahi. Nagkaroon ng jowa. May asawa dito sa Pilipinas. Jesus Mariusip Ginoo. Baba ka ng link. Ay. Huwag naman ganon. Mag-ipon kayo mga OFW. Kasi mahirap ang buhay sa ibang bansa. Kahit kayo Kausap OFW. maya. Dahil dito, nagbigat ka mo ng tao, wala yung makain. Ano yung gutom sa luto? Mag-ipon kayo, mga tao rito, maraming nagutom. Kasi 2 beses na nilockdown ng Pilipinas. Tapos copy Pero hindi paste. kami nangihingi sa inyo. Dahil alam din namin na malaking kailangan yung pera para sa pamilya nyo. Kaya huwag kayong baliw-baliw dyan sa trabaho nyo, ha? Hindi na po narinig. Maya. Ano yan siya? Mahina yung signal eh. Ano ba ito? Mahina nga talaga. Signal. Dumami na noon, no? Oo. Pinapasira nga. Nakikita ako ng pinsan ko. Hindi. Saan mo i-share sa kanila? May parang box dyan, di ba? Nakalagay na share. Bakit?
Hirap ng cellphone lang gamit tapos panaghang pa to. Comment. Yun na yung pula, parang back. Ay, hindi ka ito? Ano ba ito? Layout, private data. Oh, saan na comment? Anong nakalagay ka mo sa back? Back sa back kasi. Yung cellphone ko dito, ma'am, paupa ko. Salita mo na ako, mamaya na. Ayan na. Hindi ko kasi Wala na yun sila. Mamaya na kakamo ko i-share kasi hinahanap ko pa. Yan. Hindi ko makita. Nag-look up, pa na yung Hindi na cellphone ko. makita kasi naantok to. Nagkahang cellphone ko. Umaga. Ayan na, Kuya Lina. Payuhan mo na Oh. sila. Kung ano yung mga malalim hugot mo sa Ang payo ko lang dating... sa inyong mga bilang OFW, no? Kasi ako OFW pero ramdam ko ang hirap dyan sa ibang bansa. Lalong-lalo na kung makachimpo kayo ng amo na balasubas na baka kayo ay bigla nang gahasain o pagtatangka ang gahasain. Kawawa naman ang pamilya nyo dito sa Pilipinas kung kayo may asawa at anak. Kung kayo na may pinagpala, naswerte kayo sa mabait na amo, galante, mag-ipon kayo na mag-ipon. At yung pera nyo, huwag nyong tudo-tudo, ipadala sa asawa nyo. Kasi baka mamaya, hindi natin alam hindi ko nila lahat, baka mambabae. Gagastusin. O mag-iinom, magdadala ng barkada. Salamat Hindi po sa na payo, makatrabaho. Kuya. God bless you. Di ba? Huwag kayong tumulad sa ibang OFW na umuwi na nga, galing pa ng abroad, Puro resibo mayroon na lang pang dala. utang babayaran, plus resibo na lang ang naiuwi. Jesus Maria Joseph, kawawa naman. Nalusutan na nga nang galing pa sa Pilipinas, yung pagka nag-abroad. Yan nga ang minsan ang pinakamasakit eh. Pag naka-abroad na, marami ng pera, marami ng gastos, marami ng maiisip. Samantalang nandito pa sa probinsya o sa Pilipinas, nagawa nating magtipid, nalusutan naman ang lahat. Dapat sana hanggat maaari, ganun lang din ang sistema kahit naka-abroad para pag uwi nyo, maraming pera o magnegosyo. Ipon-ipon. Ganun. Huwag yung waldas-waldas. Hindi yung palaging na lang kayo. Waldas, mayabang na, kaya naka-abroad. Napakamali yun. Umangat na kayo, hindi na kayo mamansin sa mga pinsan, kamag-anak, nagbago ng ugali nyo, nag-iba na ang daanan nyo, dahil nga takot na kayong mautangan, dahil may mga pera, huwag naman kayong ganun. Baka mamaya, Malalim yung hugot niya. yan na yung pinagkaloob sa inyo ng Panginoon, baka biglang bawiin sa Kanya. Pag binawi niya, nga ka ngayon. Pinatikim ka lang. Ibig sabihin mo, pinatikim ka lang. Kaya huwag kang magbago, dahil pag nagbago ka, alam ng Diyos yan. Binibilang din niya yan. Kaya sana kayong OFW magpakabait sa ibang bansa. Trabaho kayo ng trabaho para sa pamilya nyo. Sa Mera Vlog. Ha? Itong kaibigan niya. Huwag kayong plastic. Huwag kayong plastic sa kapwa. Lahat tayo mamamatay sa mundo. Masarap mamatay nang wala kang nililihim na naging tapat ka sa iyong pamilya. At alam ni Lord na ikay naging tapat sa lahat. Hindi pa. Baka ang iba dyan, may asawa dyan sa Pilipinas, may anak, tapos may mga jowa na sa Facebook. Pag uwi sa Pilipinas, nagkita-kita na dito. Sasabihin, hindi ka pa nakakauwi, yung pala, matagal na dito sa Pilipinas. Nag-check-in lang. Pero ngayon, walang check-in. Bawal. Nakalockdown ng mga hotel. Hayaan mo na kapatid, piin na lang kita. Sino yan? Yan nga kanina kung papayo ka na. Hayaan lang yung kapatid. Share mo lahat. Huwag kayong kumalimot sa Tumatawa na lang siya sa payo mo. Huwag kayong kumalimot sa pinanggalingan nyo Kung sinong tumutulong sa inyo na bago kayo nakaisip sa Pilipinas, yun din ang tutulungan nyo kasi yun yung taong hindi plastic. Yun yung tao na maaasahan sa lahat. Pero yung tao na lumalapit lang pag may kailangan,
At mabango ka lang kapag may pera sa kanila. Pag wala ka ng pera, mabaho ka na. Yun yung tao ay walang kwenta. Dapat yan tinatabla na. Yan dapat ay hindi nyo pwedeng pagbigyan. Kayo lang dapat ang makakaalam. Mapapansin nyo yan eh. Kung bakit siya lumalapit sa iyo at pag walang-wala ka na, hindi ka nakilala. Di ba? May ganun. Sabi niya, salamat po kapatid. Amen po. Paano mo kung naging kapatid? Oy, di kapatid tawag niya sa ano. Mabait niya. Oh, ginagawa ka ng pastor. Amen po. Praise the Lord, hallelujah. Purihin kayo ng Panginoon, lahat ng mga OFW. Clap, clap, clap pa siya. Oh. Purihin ka ng Thank you Panginoon. sa Marinya Vlog. Clap, clap to our my Kuya Aglin. Mga OFW, mabuhay kayo. Paano sila mabuhay tayo? Buhay rin tayo, basta Ako na kumain lang. mamatay. Huwag na tayo magka-COVID. Kapakabait kayo sa amo nyo. Masipag Dahil yan. siniswerte na kayo dyan sa ibang bansa. Dito mahirap. Mag-ipon kayo ng ipon. Hirap dito yung buhay. Huwag kayo mag-uwi ng puro resibo lang. Kitain na. Karamihan sila resibo. Para kayong hindi nagtatrabaho pag resibo lang. Tama na yung kalahati madalas pamilya. Kalahati sa inyo. Malaki naman sa dyan eh. Diba? Huwag puro utang. Magtutulungan kung may mga asawa kayo. Sabi niya, clap, clap, clap. Thank you, Shamira Vlog for staying my house. Salamat sa suporta. Thank you, kapatid. Heads up, kuya. Oh, mabuhay kayo, sabi niya. Diba? Kami dito sa Pilipinas, 400 lang isang araw, hindi pa libre, tandaan nyo yan. Pero nalusutan namin. Kayo pa kaya, At malalaking mga dahil sahod. dyan, hindi muna ako uuwi, kuya. Huwag Diba? ka talagang umuwi dito sa Pilipinas dahil pag Mahirap. umuwi ka, delikado. Wala kang sahod, wala kang trabaho. Eh diyan, pagkasambahay ko sa ibang bansa, tuloy ang sahod yun dyan. Diba? Tama ba Mahirap. ko? Mali. Dito, walang trabaho, nga ka. Paano kung may pamilya ka, may asawa ka? Ang gagawin niyan, buntisin lang kayo ng asawa nyo. Kasi lockdown, walang ibang libangan sa araw at gabi. Bawal yan nung Di ba? Sa totoo lang naman tayo. Pero hindi na daw siya uuwi dahil sa'yo. Huwag ka nang umuwi. Nakakuha ng ano sa'yo Oo. pa. Isipin mo mabuti ha, pag umuwi ka dito sa Pilipinas, hirap ang buhay. Kung dyan naman, Kami may trabaho, dito, lalo- tuloy ang kita mo. Nahihirapan Plus, babalik ka pa dito sa uuwi ka ng Pilipinas, Oo, plus tumawa na babalik siya. ka na naman dyan. Ang mangyayari dyan, gastos lang. Mabuti pa, isulit mo dyan, mag-ipon kayo. Tapos, ang mga anak nyo, kung may anak kayo, tawagan nyo lang, through the video call. Yan ay pinaka-the best. Noong unang araw nga, walang cellphone, walang video call. Yun ang nakakalungkot sa mga bata. 2 taon bago makikita. Hindi mo alam kung ano nangyayari sa buhay. Ngayon, may cellphone na tayo, kaya kitang-kita nyo na yung anak nyo, asawa nyo. Yung asawa kasi minsan nagtatago din yan eh. Anak na ipapakita. Pagka may kausap sa labas diyan ka muna, magtago ka. Tago ka muna kasi yung asawa ko nandito tumatawag. Huwag ka lumapit ha, baka makita doon sa kamera. Bulilyaso tayo. May ganun kasi. May ganyan daw. Biro lang ha. Baka may iba dyan dinidibdib, biro lang. Kayo na lang ang mag-decision sa buhay nyo. Akin naman ay payo lang. Sana may nakuha kayong konting aral o pulot ang mismong nagagaling sa akin. Kasi isa rin akong boy sawi. Iniwanan ng liwanag. Dahil yung asawa ko ng ibang bansa, iba ang inaatupag. Hindi na ako. Kaya Pero malalim yung nangyari, hukot niya. walang nangyari sa kanya. Ako, nakabili ako ng bahay. Sa pamagitan ng pagsikap ko, hindi ako OFW. Ang asawa kong nagloko. Walang nangyari, resibo inuwi doon sa magulang niya. Yahoo, kuya, hihi, damit, badami, tukoy, ha. Hindi na muna ako, kuya.
Yahoo, kuya, yihi, dami tukoy. Ang daming tukoy daw yung natamaan yung sinabi mo na tatago. Oh. Yung iba dyan ha, baka ng babae or ng lalaki. Putang ina, maawa ng Ang boss dami mga. tinamaan Oo. yung sabi mo eh. Huwag nyo naman sanang talikuran yung mga anak nyo, yung iba dyan, baka nagkaroon ng relasyong iba. At nai-inlove na sa mga ibang mga lalaki. Kawawa yung Naku, pamilya dito, Ginoo. mga anak. Yung mga bata, kawawa, huwag nyo naman sanang talikuran. Okay lang yung kung ano, talagang, kasi may ganun mangyayari. Ikaw ba'y mag-ulam ng puro adobo, hindi ka ba mauumay? Iba-ibang putahe naman, paminsan-minsan. Hindi, joke lang ha. Huwag niyo naman sundin yung mga ganun kasi lalos may mga pamilya, may anak, may asawa. Tapat na asawa niyo, tapatin niyo rin. Pag magloko rin. Para bawi-bawian lang. Batas lang kung sino unang masaktan. Di ba? Oh. Kaya ngayon, malapit na ang alas 8. 7:21. Ako'y magpaalam na muna ha. Hindi ibig sabihin na magpaalam ko, mamatay na ako. Magpaalam ako kasi maliligo ako. Hindi pa kasi nakaligo yan. Ako nakaligo dahil malamig dito. Mga Inday. Kisay Bisaya diha. Ano to, saga? Kisay Bisaya diha. Tas ang kamot. Ilunggo yata to Ay, eh. Ilonggo. Hindi siya mira, Ilunggo ba, di ba? Kisay Bisaya diha sa inyong Ay, tanan. Mindanao, parang Mindanao. Mindanao. Ako, Bisaya ko day ha. Bisaya ko. Pag binuotan din mo diha ha. Kay, amunalan ta mo rin. Muli mo. Nga wala mo yung minataro nga binuhatan diha. Sa Marinya Vlog. Bisaya ka ba? Ako waray-waray man. Samar lang po. Samar, kababayan nga. Samar din ako. Samar. Katarman, Northern ito, Samar Samar. to. Taga Qatar. Qatar. Qatar man in Samar ha. Hindi Qatar sa US, Middle East. Ha? Ay, ito. Pero nakaintindi ako ng Bisaya. Nakaintindi siya. Dami tukol. Dami tukol. Salamat sa iyo ha. Tukoy Dami lang. tukol. Ay, yung sudo eh. Samar. Pero nakaintindi lang Bisaya. Magbinuutan mo diha tanan, ha? Kung naamay ka ilang dalaga diha, ipakaila sa ako ha kay kanang bisag mao pa kung pakasalan kay Burunggan kapatid. Ay, Burunggan siya. Asawa. Northern Samar ako eh. Siya sa Eastern Samar siya. Burunggan. Burunggan. Waray-waray na lamang pa ini. Ikaw, Kuya Lee, nasaan ano? Late ako. Liti rin siya. Eastern. Sa Mariana Vlog. Burunggan kapatid. Sa Marinya. Ha? Sa Sa Marinia palang Sa buisit. Marinya Vlog. Yaw marunong bumasa. Sa Marinia Vlog. Waray-waray upay. Pero nakaintindi ng Bisaya. Cebuano, nakakaintindi ka? Sa Marinia Vlog. Cebuano. Ga-reply yan. Sa Marinya Vlog, nakakaintindi ka rin ng Cebuano. Bilisan mo mag-reply. Meron kang Baka may trabaho. piso sa akin dito. Magpalaro ako dito ha. Sino? Pag uwi, kunin nyo sa akin. Minsan nagpapalaro Pero Ayan, unahan ng sagot. konti lang po naintindihan ko sa Cebu. Kunti lang. Buti ay lang, buti ay. Ako rin sa Hawaii, kunti lang. Pareho lang tayong kunti nito ha. Huwag marami. Kunti lang. Maliligo na yan, kaya din na. So guys, yun. Oo, naka-live. Doon naligo na siya. Tatanong ano yun, na nakita daw niya ako. Nagtawa siya oh. Kasi nagtanong ka paano yung nakita ko. Nagtatanong siya kung numawa siya kasi nagtanong ka na ano, nakita ka ba? Sabi ko, oo, naka-live eh. Sabi. Mga 7
Mga 7:40, ano naman, papasok na ako sa ano. Yung mga 7:40 yun, magbihis na pan trabaho, construction worker. Pasok na yung 8 yung pasok namin, pero nga 7:40 kaya nandun na kami sa ano, sa bodega. Dito kami sa ano, Quezon City, tapat ng ABS-CBN. Yung 45 palapag na condo unit, condominium. Sige lang kapatid, thank you for staying sa Marinya. Salamat. Hihikaya pala, dami kong nakita na building. 45 pala pag tong ano, pinagtrabahoan namin. Kaya laging mag-ingat. Minsan sa taas kami naka-duty. Yung isa mong video nakita ko nakakalola. Oo nga. Yung break time namin yan, no? Sabi ko, subukan pa mag-post nito. Mag-video lang ko. Ilang seconds lang yan. Ito, ganito yung buhay ng construction worker. Ito, libangan ko na lang muna. YouTube, Facebook, walang trabaho. Di ko nakita yung sinasabi mong kanina, yung share. Saan ba yan? Nakalagay kayo sa iblalim yung ano, yung sa kanto niya, and tapos more guest cam, tapos mic. StreamYard pa kasi gamit ko, di pa ako naka-direct kay Whitey. Yung kunti lang po na yung yan nga yung sinasabi mo kanina sa Marinya vlog, yung CPR. Doon ko yung nakita sa ano, sa Whitey. Ano ko, dinilit ko. Karamihan nakalagay doon, ano, nan. Screenshot mo now tong ilis mo para maturo ko sa iyo. Pindutin. Sige, sige. Maya sa Messenger. Screenshot mo na ang ilis mo para maturo ko. Ba't ayaw? Ayan. Salamat kapatid sa Marinya Vlog sa ano, ayo. Yun nga, yung ano, mababa pa yung watch hour namin. Ano pa lang siya, 31. Ilang linggo na akong puyat simula ako sa kay Whitey, nag-graduate na ng 1K. Pumayat na ako, lubog na yung mata ko.
Huwag ka mag-delete ng video mo, sayang views. Turo ko sa'yo paano edit. Hala! Oo nga, kaya pala nabawasan. Binura ko kanina. Kailan ka pa post lang? Ano, July 22 ako nagsimula mag active mag-upload din. Ano, nabura ko kanina parang 3. Yung isa 195 views. Yung isa 30, yung isa 90 yata. Mahina yung signal kaya nadidelay yung comment no. After ng hinahabol kong watch hour kasi mag-isang taon na ako kaya naghahabol ako ng oras after noon matulungan kita sa WH kasi libre naman dito sa wifi. I thank you. Salamat sa Marinya Vlog. Ngayong July lang ako nag-umpisa. Pero nung umpisa ako ng YT, nag-update dun sa nasa Taguig ako no, nasa March. Basta nasa buwan ng March 'yan. Tapos dito na ako sa Quezon City umpisa sige mag-upload ng videos. July 22. Ibig sabihin malapit ka na monetize sa Marinya Vlog, kapatid. Gawin mo mag-upload ka na muna ng video kasi sa LS magasto sa load. Mag-upload ka na muna ng mga videos. Oo nga. Kasi magasto talaga yung 140 ko yung yung gusak to. Hindi na naabutan ng 1 linggo mag-reply na yung Globe, ubos na. Yung sahod ko dito lang 400. Yes, kapatid, malapit na. Wow. Kung advance congrats. Kapatid. Malapit na sa success. Pagpupuyat. Isa na lang yung si Miss Samarinya. Yan yung nag-stay sa akin. This is my true friend. Wala ka bang ginagawa dyan? Baka nagpapahinga siguro ngayon, naglibang lang internet. Nagtatanong si Kuya Lina kung wala ka daw ginagawa. Baka nakaisturbo siguro kami. Yes, kapatid, malapit na. Out muna ako, magpapakain pa ako sa mga alaga ko. Message kita after. Sige, salamat. Na rin ako, magbibihis na rin ako, pasok na rin kami sa trabaho. Nagtatanong daw si Kuya Lina, saan bansa ka pala, pahabol. Mag-out na daw siya kasi yung papakain siya sa mga alaga niya. Nagtatanong daw, saan bansa siya, kapatid na sa Marinya Vlog.
Saudi, parang sa Saudi ata, di pa nag-reply. Sa Jeddah, Saudi. Saudi. Salamat. Sige na, maka-isturbo kami, gagawin ka na pala. Salamat sa pag-stay sa bahay ko. Thank you. Tsaka papasok na rin ako. Salamat. Hi. Katapos ko lang maligo, Inday. Bye-bye. Hihi. Ingat ka dyan, ha. Maligin mo yung alaga mo. Pati ikaw, kung magpakagutom diyan. At yung vlogger natin, binantayan. Ay, kay dalaga.